Hi mga ka-Inday, mga dudong. Ayan. Good morning. Ayan. Kagigising lang ninyong Inday. So ngayon, papagod. Joke lang. Nagigising lang, napagod agad. Ayan. So today nga, ang gagawin kong video is stay lang ako dito sa bahay, pero Magluluto ako ng pasta. So, nag-iisip ako kung anong pastang lulutuin ko. So, samahan niyo ako guys. Samahan niyo ako kung ano ba yung daily na ginagawa ko pagka magigising ako, ganyan. So, ngayon, medyo matagal akong hindi nakauwi dito sa aking bahay. So, samahan niyo ako guys. Medyo naging busy kasi ako. Mwah, mwah. Ayan. Ayan, mga ka-Inday. Ayan, makakatamad ang panahon ngayon. So, tingnan nyo guys yung panahon. Tingnan, tara, samahan nyo. Ayan, tawa naman yung aking halaman. Hindi ko kasi siya napuntahan. Tingnan nyo yung aking kapaligiran. Aking kapaligiran. Ayan, medyo masama ang panahon. So, tama rin talaga na nakastay ako ngayon sa bahay. At least, meron akong one day na magpahinga dito sa aking palasyo. So, ito yung ginagawa ko pagka gising ko sa umaga, syempre, kunyari, nagtututbrush ako. Ay, mababagya pa ako dito. Diba? Parang bagag pa. Kunyari, nagtututbrush tayo. Kaya pinapala sa masarap na sa pusa. Matututbrush na ako, wait lang ha. A few moments later. Ako nagpupunta na ako. Siyempre, pag-agising mo kailangan energy ka agad, diba? Yan ang bilis ko mag-toothbrush, no? Sayang kasi yung tinga. Pinaghirapan ko ng boga kainin, di ba? Tapos ito toothbrush ko lang. Diba? So, ayan. Siyempre, ang ating mukha. Tama na yan guys, nalasabog-sabog, pwede na yan. Siyempre, ang ginagamit ko is ito. Home from Speak G. Ayan. So, ayan yung ginagamit ko. Ayan. No. Alam mo. Wala na, diba? Ayan. Kaya ganito siya, guys. Ha? Ayan. Try ko siya, guys. Nakaka-relax ito sa sa face. Kasi, banat na banat ang face. Hindi na kailangan ng kahit anong oras sa mukha. Ito lang, mababanat mo. O, cheese niya. Oh, ayan. So, Speak G, bakalan. Ayan siya. Kailangan natin i-reset. Actually, bababad to ng Ako kasi ginagawa ko, binababad ko siya ng
3 minutes para medyo ano. Pero since nagmamadali ako kasi gutom na, ayan. Diba? Kasi yan, sa tubig kahit mabugas. Ayan. Unlimited, ano kasi yung tubig ko eh. Siyempre, yung pambunas ko sa pet, pambunas ko rin sa mukha ko. Ito na. Hindi na masyadong kaarte si Inday eh. Kaya, ayan. Okay ba? Mukha na ba akong puwet? Ayan. So, katapos ko lang hilamos. So, ngayon, ang gagawin ko naman ang aking mga cream. Actually, guys, wala akong ano eh, iba-iba yung ginagamit kong brand sa face ko. So, you can see guys. Siyempre, meron kami sa PTU ang aming malupit na product. This is a Bella Skin. And then we have this one, the day cream. And then we have night cream. Actually, meron tong kasamang sabon. Kaso naiwan sa Bulacan, kaya yun muna si Speedy ang ginamit ko sa mukha ko. Pero ngayon, magtutoner muna ako from Bella Skin. Ayan. Ayan. Ang pagmalakang mo natin ko. Ang boss. Ayan. Toner to guys ha, toner. Ayan, yung Derma Peel Toners. Yan, toners. Toner, ayan. So, ang ginagawa ko, ganyan lang pahid-pahid. Pero ano to, nagbabalat siya, pero konting-konti lang. Pero sa akin kasi, hindi na nagbabalat yung mukha ko pag ito yung mga ginagamit ko. Kasi nga masyadong manipis na yung balat. Pero yung mukha ko makapal. Diba? Ayan. So, yung mga ipag-ipag ni Inday dyan, tingnan niyo guys. Pagigising ko lang, parang hinihingal na ako. Parang dami ko lang trabaho. So, ayan. Gusto niya rin naman hanggang leeg. Importante naman yan eh. Para kunyari, babae ako. Yan. Tapos ng ganyan, siyempre, ang ating day cream. Day cream. Ayan, ng Bella Skin. Ayan. At dito niyo siya mabibili. Ayan. So, konting ano lang lagay. Napaka ano na to, napaka sarap gamitin kasi mabango siya, tsaka parang malamig siya sa mukha. Malamig siya sa mukha. So, spread niya siya ng ganyan. Ako kasi hindi naman ako masyadong maarte sa mukha ko. Kaya, okay lang kayong ganyan-ganyan lang. Gamitin lang ating kamay. Okay lang naman gamitin yung kamay ko kasi hindi naman napapalis yung mukha ko eh. Diba? So, hindi naman yung kapalis-palis. Ayan. So, may pinagbago ba? Parang wala yata eh. Ano ba? Ayan! So, ito na nga yung day routine ko pagkagising ko sa umaga. Or minsan naman, naliligo ako muna, tsaka ako magaganito. Eh ngayon, nandito lang ako sa bahay, kaya ito muna gagawin ko. Mamaya na ako maliligo. Bakit? Sasama mo ba kayo? Ayan, ngayon magluluto na ako guys. So, tara! So, yun mga ka-Inday. Hugas ako ng kamay kasi may cream pa yung kamay ko. Ayan. So, ang lulutuin ko ngayon is tuna pasta. Ayan. Pasta. Siya yung mahilig ako sa pasta. So, ayan. So, muna tayo ng dami sa dami ayuda. Ayan. So, this one. Meron ba akong all-purpose cream? Wala akong all-purpose cream.
Since wala akong all-purpose cream, ang gagamitin ko na lang is gatas. Ayan. Ano lang gagamitin ko. Para sa aking pasta, and then I have I'm gonna put this olives. Ayan. Olives. So, medyo healthy living muna tayo ng very, very light. Ayan siya. And then, I have onion. I have a butter. And then, this one. And then, I'm going to put so, here's all the ingredients. And then, I put a little bit cheese. This one. And then, I'm going to put also the garlic. Garlic is, love the garlic, you know. This, pamatay sa aswang. Baka mamaya alam na lumapit sa akin ng mga aswang. At least may panglabot sa dahil sa. Ayan. So, ito yung mga ingredients, guys. So, I have a white onion, garlic, butter, cheese, olives, and then this stam sahog. Ayan. Ayan. Tuna flex. Since wala akong all-purpose cream, so gagamit na lang tayo ng alternative for this one. And then especially ang our pasta. So, watch lang kayo guys kung paano tayo. Super, super dali lang nitong lutuin. So, dyan lang kayo para pagluluto ako kayo. Nga! Isa na ako naman. Ayan, mga ka-Inday, kumukulo na. Ginawa ko lang muna yung pasta, so mamaya na yung sauce. Mga ka-Inday, mga kadudong, sobrang dali lang lutuin, di ba? Ito siya. Ang tawag dito is, tuna pasta creamy. Ayan. So, ayan. Ganyan lang siya. Ganun lang kadali. Ganun lang kasimple yung mga ingredients siya. So, try nyo sa mga bahay nyo, sa mga kusina nyo, mga ka-Inday, mga kadudong nyo. Kung gusto nyo ng ibang malasa ng spaghetti, pasta. So, try nyo yan siya. So, sa akin kasi inisip ko lang kung combine. Yung olives ko, optional lang yun kasi gusto ko kasi yung olives yung lasa niya sa mga creamy. Ayan, masarap siya. So, thank you for watching guys and don't forget to like,
share, and subscribe my YouTube channel. Thank you! Hanggang sa susunod na aking video. Bye! So good. Ayun na mga Inday, mga kaibigan. Sobra. Simple lang yun. Para sa inyong mga katulungan. Bye.